guys, may binigay po yung may-ari ng bahay. Ay, hindi siya may-ari, caretaker ng bahay. So, siguro, na-notice niya na naghihirap na talaga kami. Ako, lalo na ako, kasi super sexy ko na. Wala nang makain. I know, Diyos ko po. Penyo po kami sa pang-araw-araw, oh my God. So, now, ito yung binigay niyang food. Ito po yung binigyan yung food. Wait, tingnan natin kung anong laman. So, buksan natin para makita po natin ano kayang laman. Sana masarap. Kasi kagigising ko lang anong oras na 10, nag-11 na. Busy si Inday sa pagbablog. So, sana supportahan nyo ako sa aking passion ngayon sa vlogging. Binigay niyang food, ano kaya to? Inchik, hindi ko maintindihan. So, parang ano siya, rice with vegetable. Ano kaya yan? Ayan, hindi ko siya maintindihan. Japanese or Korean. Inchik. I don't know. Chumay-char. Then, ano pa to? Mahatma red grains, long grain rice with seasoning. With ano na to, may ano na, may lasa na siya. So, bigas siya. Pag niluto mo, may ano na, may lasa na. Ano kayang lasa nito? Very interesting. Saan kaya galing? Rice. Growth in the USA. Ayan, oh, Mahatma. Yan. Galing, manufactured siya ng USA. So, yan. Ngayon lang ako nakaano ng bigas na may lasa na. So, interesting talaga. Yan. Tapos, wait, ano to? Dilis. Ayan o. Kaso Korean or Japanese, ano siya, hindi mo maintindihan. Yan. So, favorite. Dilis, alam mo na. So, hindi lang siya pang mayaman. Ay, pang mahirap. Hindi lang pala siya pang mahirap. So, ini-expert talaga siya. Favorite ko to eh. Kahit fresh, hindi siya tuyo. Sarap to, ginataan. Bicol Express, alam na. Bicolana. Gata. So, guys, inchik siya or Korean. So, hindi natin siya maintindihan. Japanese. Then, ayan. Hindi ko alam niya. Ayan na natin. Then, ano to? Squid balls. Wait, hindi ko siya maintindihan. So, para siyang meat. May taste na talaga siya. Pag niluto mo, ano na siya. So, ano to pala? Akala ko, kung ano yung itsura niya, ganun din yung laman. so, powder lang siya. Pag gagawa ka pala ng ganyan. Ayan, powder. powder. So, powder lang. And then, ayan, may chocolate. Salamat po, black chocolate. Salamat po sa nagbigay. Thank you po. Makatikim ng chocolate. So, ito, hindi ko siya alam. Sa Bakati. Ayan, tea yata. Or sugar. Wala kasi siyang ano eh. Ayan. So, di ko siya maintindihan. Yan. Ayan na, nanginginig na yung kamay ko sa sa gutom. Charot. So, ayan. Thank you po sa nagbigay.
So, ayun guys. Salamat po sa nagbigay ng chocolate. Makatikim ako ng black chocolate. Thank you po. Salamat po sa caretaker ng bahay. Ang bait niya. Binigyan kami ng bigas, ng frutas, frutas, ng, ngayon, chocolate. Makatingin rin ako ng rice na may lasa na. Hindi na ako magsasangag-sangag. May lasa na siya. So, thanks so much. So, God bless us. So, alam mo kayong naghihirap, may blessing pa rin na darating. So, thanks so much sa nagbigay. Sa magbibigay pa, willing akong magbigay lang po kayo, tatanggapin ko lang po. Oo nga. Thank you po.